Okay, testing my new SJ camera. Um, Biking vlog. Um, okay naman, malinaw at stable naman yung pagiging gyro niya. Gyro is yung ginagamit to para hindi masyadong tagtag yung pagbablog natin, pag-video. Then, sige, tignan na lang natin. Panoorin nyo na lang, guys. Kung gaano ka-smooth yung SJ6 Legend. Mga kabadyak, I'm using nga pala 1080p 60 frame per second setting ng SJ Cam 6 Legend. Around hapon na kuha ng itong video, kaya medyo hindi siya maaraw. Nakulimlim na around mga 4 PM. Ayun mga kapadyak, so far is napakaganda ng kuha ng video niya, napaka smooth. Hindi masyadong mapapansin yung mga lubak-lubak, kahit yung mga humps. Sa humps lang siya nagkakaroon ng konting distortion. So far napakaganda ng video footage niya. Mara-recommend ko to as action camera. Ayun. Thank you for watching.